Ang Ginoo madahayo. Pagbasa sa Santos ng Ebanghelyo sumala kan San Lucas. Kanini suma ni Jesus sa ira ini nga pananglitan. Di makakatugway in buta, hinig kasibuta. Kung buhaton niya ini, mahuhulog hira nga duha ngadto akalik. Waray tinunan nga nabawan niya magtuluddo. Kundi masusugadan iya magtuluddo, antal sa nga tinunan kung tapos na iya pag-aram. Kay ano nga sa imong kinikitaan puling han matahan yung bugto, kung diri ka nanginginano, han nabalabag kay imong kalagaring yung mata. Una nun nimo pagsiring yung bugto, tubuti daw ako pagkuhahan puling kay imong mata, nandiri ka nga ninakita han nabalabag kay imong kalagaring yung mata. Saling kapaw, kuhaanay han nabalabag kay imong kalagaring yung mata, na niyan makita ka na pagkuhan puling han mata kay imong bugto. Ang Ebanghelyo han Ginoo. Ang tao masusun, sorusunan. Kaya mas masaya natin pagkita itong kinabuhi itong iba. Kaya itong pagsulod natin kalugarin, kaya pagkita itong natin kalugarin. Masaya natin pagsukna itong kalugarin iba, pinungka itong pagsukna itong natin kalugarin. Siri pa, itong tao inabot na nga duha bulan. Pero ang tao, waray pa makasala dito niya kasing-kasing. Kaya atong ginbasa ng Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 6, versikulo 39-42. Sa ating ginunya pananglitan, hindi makakatugway inbutan ng kasibuta, ulog na kayo. Hindi ka magtutugdo kung maray kayong babaruan. Kung ano ka makakuha itong huling hamat itong yung bugto, kamay naman nabalabag ka imong kalugarin yung mata. Mga saling kakaw. Ikindi diri ba? Diri man. Pero siguro hanggang una diri ka buta nga magtulugway. Hindi diri pagtugway. Diri na tutugway, diri liwat buta. Yan nga, pupratiin mo doon nga mata. Hindi diri ka itong pagtutugway diri. Basta maarang ka. Kasi, nasirin? Kung di masusugad ka mo nga magtulugdo nga sa nga tinunan, kung tapos na niya pag-arang. Hindi diri ba itong pagwetong puling iting bugto? Diri. Pero unahaan niya pagkuha itong nabalabag tayo mata. Kaya paano natin muhuy po nito? Parang ito muhuy agtang. Bang hindi na kay puling na din mo nakuha sa bugos nga alimutaw imo hiwat-watan. Pero importante, una ito hagit para ato ano. Nga kung ang aton pagkita, ang aton pag-usisa, ang aton pagsuklat, ito lang abutan itong kalibutan, itong aton kabutuhan, at aton ikasip tao, matikan alay aton kalagarin. Conversion must start from within, from with us, not from others. Matikan aton itong pagpagpunan. Incumbent upon us that change must start from within, not from others. Kaya amoy ni kayo magpupukay na kita kinuhin pagbago itong iba, pero wala natin pagbago atong kalagarin.
Madali kita magsusun, pero kung maliwat kita nga, susunod. Madali kita magtudto nga waray man natin himbabaruhan. Kamugitan nga natin waray man natin himbabaruhan. Kaya naman sila, ang lata nga matunog, waray salud. Bigay waray sulud. Kasi yung waray salud, kaya ang tao nga matunog, waray salud. Ang importante ito ang pag-andam sa atong kagalingon. Importante ato nito ito ang pagtuon. Ito ang pag-usi sa atong kagalingon. Kaya basta kita matapos, ito ang pag-iya, ng pagtugwa, ng pagsukna, ito ang mga butang na nabot ang atong susidad, ito ang atong katilimba. So sahay, ito ang atong gamari sa patong nito iba. Buhat na aton kaya base na tahuban, ito na aton kalagaringan mararat kaya buhat. Himo kita isyo, himo kita kinabuhi nga iba, kaya base na tahuban ito aton kalagaringan. Ang importansya ito pag-converse, hindi nyo kalamang ako magtugway kita magtugtug, na magkumitun puli nitun at matahaton kundi magdihan amin atin itong pagpapag. Did we become an effective evangelizers?